Nasa tayo ngayon? Dito kami ngayon, nag-rowing. Nasaan tayo ngayon? Nasa Baguio, Burnham Park. Medyo konti lang yung tao ngayon kasi umuulan. Paglili ko, ito lang. Oh. Wow. Galing Okay naman. na. Mas magaling pa ako sa'yo, Besh. Ikaw ang laki ng dagat, Besh. Wow, sikat. Eh, di madumi ang tubig nito doon. Sa tingin mo may isda dito? Hindi ito flowing water. Guys, comment down below kung meron ditong isda. Hindi namin alam. Comment down below kung anong isda ang nabubuhay dito, ha? So, ang galing niya pong mag-drive ng bangka. Pwede na po siyang maging fisherman. Pag ganito, yan. Pag ganyan. Ayan. Pero parang naglalag ako. Bago ko ma-realize kung paano iliko. Ayan. Hihinto mo muna siya. Tapos saka mo siya i-forward. Aray ko, sakit. Di ba, Besh? Meron po kasi yung sa paa lang yung ganun. Pero mas prefer namin yung kunyari, nag-dragon boat. Ayan. Ayan. Hindi gumagana kasi dito yung utak natin. Kaya gusto natin. Kailangan pagganahin yung utak din. Oo, paggaganahin dapat. Hindi basta bakasyon Ay kung lang. bumangga tayo dyan sa sa pier. Pag gusto mo i-stop yung bangka mo, ibababa mo yung paddle mo. Oo. Tapos saka mo i-row ulit. Row forward. Come on, baby. Pwede po bang gawing to, bump boat? Parang bump car. Tapos banggaan ng mga boat. Banggain natin yung isang swan. Ito naman, bahay po yung sinasakyan nila. Maraming na ako, baby. Ang galing-galing Ito namang sinasakyan namin ay swan. Silver swan. Yan kaya magiging diretso ang ano natin. Ang takbo. Kailangan ko ata ng roller. Beshi. Yan. Yan. Okay. 1, 2, 3, go. Kailangan ka sasabay. Yan. Ayan. Dapat, tandaan mo lang, besh. Slowly but surely. Wow. Talaga. Okay? Ay, ang saya naman. Ang saya sa Baguio. Nandito tayo ngayon sa Baguio, babe. Ngayon lang nagsisink in sa utak ko. So guys, ang plano talaga namin umakyat ng bundok. Tapos Mga minor hike lang. Kasi nga sawang-sawa na kami. Nakadalawang beach na kami magkasunod. Tapos nung wala kaming sabi niya masakit daw ang paa niya, nagdahilan. Tapos bigla Hindi, na lang masakit talaga. bigla na lang nag-confirm sa Baguio, Baguio tour. Wala, babangga tayo. Okay. Trust your driver. We're at Burnham Park. Nakasan mo ba yung ating? Sa Ba't ganun ba? Bumiikot tayo. Hindi tayo forward. Makapaginit kita pa. Yan po yung driver ko. Hinihilo niya po ako. Saan niya po ako dinadala. Hindi yata kasi sabay. Puntahan natin yung mga katropa natin.